Ano nga ba at ang ating iwi-wish sa ating Pangulo? So ito po yung wish ko sa ating Pangulo. Sana bumaba na siya sa pwesto. Mag-resign na lang sana si Bongbong Marcos dahil harap-harapan na po ang pagnanakaw. So magandang araw po sa ating lahat at lalo na sa mga tagapagsubaybay sa ating mga video at sa aking mga viewers na hindi pa nakapag-subscribe. Paki-subscribe naman mga par para palagi po kayong updated sa mga video reaction natin. So ngayon mga par ay kaarawan ni Bongbong Marcos dahil birthday ngayon ni Bongbong Marcos mga par. Pero hindi po tayo mag-rate ng happy birthday. Ayaw ko pong mag-rate ng happy birthday ni Bongbong Marcos dahil hindi ko nagustuhan yung pamumuno niya dahil kaliwat kanan ang korupsyon, harap-harapan ang pagnanakaw at ilang beses na po tayong binudol, kaya hindi po ako mag-rate ng happy birthday. Pero may wish po tayo mga bar. May wish po tayo kay Bongbong Marcos. Ano nga ba at ang ating iwi-wish sa ating Pangulo? So ito po yung wish ko sa ating Pangulo. Sana bumaba na siya sa pwesto. Mag-resign na lang sana si Bongbong Marcos dahil harap-harapan na po ang pagnanakaw. Harap-harapan na po ang pambubudol at higit sa lahat ay kaliwat kanan ang korupsyon sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Kaya hindi ko siya nagustuhan. Kaya ayaw namin na mag-rate ng happy birthday. Yun lang po ang wish namin ni Pangulong Bongbong Marcos na sana mag-resign na siya sa pwesto, bumaba na siya sa pwesto at yun lang po at maraming salamat.